Para sa pagbabago, sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trafo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Guys, ito yung kabilang side. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Para sa tunay na pagbabago. At ako, tayong lahat kay Rodrigo. Duterte, para sa tunay na pagbabago. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Alright. Yung nakita nyo mga kaibigan, no? Ito yung magtugtong sa LRT saka MRT. Ayan. Nakapakalaki. At isa to sa project ng ating Pangulo. Ayan. Pero nagtaka ako, bakit kulay pink yung mga bakal? Yan. Ito guys, pink ang bakal. Pink. So, mga kaibigan ko dyan sa Mindanao, ito na yun, no? Sa Visayas at sa mga hindi makapunta ngayon dito sa EDSA, sa may NCR, ito yung mukha ngayon. Ang ganda na ng MRT, LRT. So hindi lang plano, kundi talagang ginawa na. Yan, no? Ganda na. Alright. Para sa tunay na pagbabago. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Duterte, para sa tunay na pagbabago.